What's up mga kadragon? Good morning mga kadragon. Welcome to my channel, Rinsimo Vlog. Kung bago lang sa channel ko, like, subscribe at touch my bell para apply kayo update sa video ko. Ngayon mga kadragon, magmukbang tayo ngayon. Chicken marinade adobo. Nakamarinate to mga kadragon. Chicken marinade. Shout out kang Sir Ropel Apotan Di Pablo. Sa kanya to nabili ko. Business niya po to yung chicken marinade. Tsaka kung gusto nyo, puntahan yung page niya sa FB. I-PM nyo siya kung gusto nyo bibili nito. Chicken marinade. Masarap to. Sus pa lang mga kadragon, ulam na. Shout out pala sa Bantayan Island, sa family ko, Ilustrasimo family. I love you, mag-ingat po kayo dyan. Saka meron tayong chicken marinade, pipino. Saka meron tayo isang baso ng tubig. Bago natin ang umpisa mga kadragon, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa mga blessing na bigyan mo sa atin. Sa harap ng mga food, maraming salamat po sa kung wala pa kayo pagkain mga kadragon, kunin nyo na, samahan nyo na ako pag mukbang. Let's go. Kain na tayo. Kain na tayo mga kadragon. Ang sarap mga dragon, sobrang sarap. Sarap. Sabaw pala mga dragon, ulam na.
sarap mga dragon. Sobra. Sobrang sarap mga dragon. Huwag niyo kalimutan, kung gusto niyo magluluto nito, puntahan yung FB page ni Sir Ropel Aputan D. Pablo. Sobrang sarap. Bye bye mga dragon. Abangan nyo po next vlog ko po, Renzi Mo Vlog. Bye bye.